mga kababs! It's Jamabel and welcome back po sa aking YouTube channel. And for today's mukbang guys ay ang ating kakainin po ay bagnet. Bagnet with barbecue. So guys, hindi nyo masyadong makita yung barbecue kasi tinanggal ko na siya sa stick and then mamaya may kita nyo naman siya. So guys, ayan, kami po yung nag-prepare ng bagnet. Wala, pinakulan ko lang siya sa simpleng ano lang, wala siyang katimpla-timpla kasi 'di ba daw yung bagnet sa Ilocos kapag ginawa daw siya, wala daw siyang anything na kailangan ilagay. Basta tubig lang, tapos meron pa silang nilalagay na ano yun, oil, fat, ano ba yun? Taba ng baboy. Oo, yun. Mantika ng baboy. Oo, mantika ng baboy ang nilalagay daw. So, ano daw, simpleng bagnet lang talaga siya yung ginawa namin. So, ayan guys, let's eat! Yeah. Taba. Guys. Higita Unang niyo subo ba? guys, ayan. May yelo. Nagita naman. Tapos, ganun. Okay na yan. Parang gusto ko lang magpapak. Hapa. Walang timpla to, pero bakit ganun? Masarap. Siyempre, sa sausawan. Hapa. Mabawang siya. Luto nga. Itong, men. Masarap nga siya. Kahit walang ano, yung sinabi mong timpla, nararamdaman mo yung may bawang yun eh. Yung nakabang nilagay. Wala akong nilagyan ng bawang, mahal. So, sawan pala. Ito sa sausawan, meron akong nilagyan ng bawang. Pero parang may nanunuot na lasa sa baboy eh. Parang may something nga. Timplado. Kamatis oh. Pero hindi siya templado eh. Hindi. Pinakulaan ko lang talaga siya sa tubig, ganun lang. Tapos pinirito ko siya sa ano, kumukulong mantika, tapos as in, lubog talaga siya. So, yung taba. Meron din pala kami dito guys, ano, sausawan. Tapos, meron din kami ditong Mang Tomas. Hindi lang siya kita. Sarap ng ginawa ko sausawan. Ngap. Pipino tayo para antay ano. Suya. Dami lettuce. Tasit-tasit pa. So guys, yung barbecue. Ayan. Wala, ang sarap. Barbecue ito? Saan bumili? Binigay ni Anjo. Anjo ano? Tapos yung mate ano? ko. Hap? Nakis. Ang sarap yung mag-ano no? Kasi papak. Ang dami nilagay mo kanin sa akin. Okay lang yan. Parang nabawasan na nga eh. Basta siya nag-iis sa maingay ah. Kasi naglilinis si mama sa kusina. Okay lang yan. Ano? Puro balat yung kunin mo. Ano? Pantayin mo. Yan pantayan. Lagyan na natin. Pineapple. Wow, sarap. Lasang grapes. Lasa. Dapat may gunting. Binasak. Wow. Huwag yung ba't tirahin mo. Yan no? Sige. Harap. Yan ah. Ayun guys, kuha na lang kami.
Juicy ah. Labas na labas ah. Wow. Grabe, hati tayo. Sure. Sobrang laki niya. Parang lechon ah. Lechon na nga ata ito. Lechon kawali. Oo, ayoko Ito ba ng to? taba. Ako na lang. Mahilig kasi siya guys sa taba. Taba Oh? is life eh. Ba oh. Go. Ang sausaw natin sa masarap na gawa mong sausawan. Yes. Naman Tomas, di napapansin. Masarap kasi ang sausawan eh. Taba. Ganda lang sa taba, B. Ayos na yan. Masarap eh. Paano mo ginawa ito? Sibuyas. Tsaka, Sibuyas, bawang. ano yung bawang mo? Tapos, ano lang, parang hindi ko siya chinap ng bongga. Parang inano mo siya, pinisil. As asukal, onting asukal lang, tsaka onting asin. Ganyan dapat lagi. Sarap eh. Tapos sili. Sarap siya. Ganyan pa higop. Go. Let's get it on. Let's get it on. Tingin mo kaya. Ayan o. Yan. Tumalisik-talisik pa. Ano lang to? Ano to? Ba't di mo nakaimakin? Hindi ko lang ano. Hulog yung pipino. Ayun natin. Sayang. Malinis naman yun. Ayaw kumuha dun. Dito na lang. Sausaw natin sa masarap na sausawan na ginawa ni Ganda Gemma. naman ah. Ayan o. Ayan o. Hindi pa kita mo dun. Ayan o, solid o. Solid. Solid. Kailangan naluin to kasi nasa ilalim yung ano. Kaya nga sinabi ko sa'yo ah. Dapat shinik mo niya. Oh. Dahan-dahan. Oh guys, oh. Ayan na. Ang taba. Ang laki nga. Ano nga. Yung taba niya. Nanginig ako sa ang taba. Ang kapal. Nakaanginig ang taba. Last na to. Separate ko lang yung taba, guys. Ang sarap kasi talaga ng sausawan. Kanina ako pa yun ulit-ulit. Wala ka nang binibigay sa akin ah. Ano? Ano na? Taba. Busog niya ako sa ano? Madaming kanin. Mag-reduce na ako. Sarap magkamay. Sarap ng barbecue ng ano? Ng Janet's. Janet's. Solid. Pagkatapos ng maraming taba, may pineapple. Pakan natin. Sige, pipino. Oh.
Lapit. Dun sa ano. Bas. Hindi ka pa tapos? Kaya ba? Ayan o. Binigyan niya ako guys o. Aking hinihintay. Dapat kasi lubog na lubog sa ano eh. Sa usawan eh. Si mama kumuha pa kasi kanina. Sarap eh oh. Ayan guys oh. Makikita niyo sa usawan namin solid yan. Ayan ko na. Up. Ang taba. So, ayan mga kababs, mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Gerson Luis Villaruel, ayan. And kay Joe Uro. Pare, shoutout. Cheers. Thank you po sa panonood at suporta. So, ayan mga kababs, tapos na po kaming kumain. At sana patuloy nyo pa rin pong suportahan at panoorin po yung mga mukbang namin. At kung sino man po yung gustong magpa-shoutout, please comment down below. And lahat naman po ng mga comments yung binabasa ko po yun. At saka ina-heart ko yan. Suggest sila kung anong gusto nilang. Tsaka mag-suggest kayo guys kung ano po yung gusto nyo pang imukbang namin. Yeah. Minsan kasi hindi ko siya kasama. So, ayun mga kababs, hanggang dito na lang po ang ating video for today. So, thank you guys for watching and don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga upcoming videos. So, mga kababs, bye-bye!